quick update lang tayo mga kapatid dito sa mga reposes ng Wheeltech. No, meron silang promo sale na naman sa Monday or Tuesday mga kapatid. So in advance ko na to mga kapatid. Ngayon ay Saturday, November 25. So ayan, papakita ko sa inyo ito yung mga nakahilera na to mga kapatid. May mga price na siya. So napakamura ng mga motor nila dito. Yun nga lang, as is where is po yung mga motor na to. Kung ano yung tsura nyan, yun na po yun. So kayo na lang po ang pumili mga kapatid, no? Shoutout muna tayo. Shoutout kay Lightning Reaper Thomas. God bless sa'yo. Meron ditong TBFs. No, ito wala pang price. So check nyo na lang dito, no. Tapos itong Barako 175. Yan, meron siyang cash price na 28. Baliktad. Yan, no. 28,000. Meron ka ng Barako Barako 2, yan. Tapos ito Mio pala to, Mio. No, di ko rin wala pa rin siyang price, no. So check na lang dito. Ito naman ay Suzuki Smash 110. Yan, meron siyang cash price 11,000, no. Mura na nito, oh. So kaya lang yung mga pairings. Pero sa makina tayo titingin dito eh. Goods pa yung makina nito. Ito pa, Smash din, no? Ayan yung tsura nya. Marami lang kalawang. Tapos yung gulong medyo pudpud na. 17,000. Yan, no? Tapos Bajaj. Ayan, ito yung tsura nya. So very stock na mga kapatid. Yan, wala siyang kadena, no? Tapos sira na rin yung upuan. O yan, 10,000 na lang, oh. Ito pala yung kadena nakalagay na, no? So lilinisin na lang para maikabit dun. Ayan, no? 10,000, meron ka ng motor, no? Kung marunong kayo mag setup, madali na lang yan mga kapatid. Ito 14,000, no? 14,000. Yan. Smash ulit to mga kapatid, yan. 14,000 Smash. Yan, oh, naka mags. Hindi, naka rim na alloy pala. Tapos naka apido na yung muffler. Tapos ito, smash ulit, daming smash dito. Yan, oh, medyo fresh pa to, oh. Yan, oh. 17,000. Yan, oh. Tapos ito, meron ako nakita ito, ganda pa, oh. Kawasaki Fury 125. Yan, oh. Tira lang yung ano, oh, buuan niya, oh. 16,000 na lang, oh. Yan, oh. Oh. Harap niya. Yan, buo pa, oh. Pati yung gulong. Meron ka ng Kawasaki Fury 125. Ito pa, parehong presyo, 16,000 din. Kawasaki Fury 125. Pero mas patingin ko, mas maganda pa to. Yung isa, yung green, 16,000 din. Ayan, oh. Yun, oh, palit na yung kanyang muffler. Yung isa naman naka-stock pa. Ayan. Ito Mio, meron din dito. Wala siyang presyo. So check nyo na lang mga kapatid dito, no? Ayan. Ito pala yung isa, yung Smash. Medyo marami ng issue. Bengkong na yung ano niya. Fork niya sa harap. 14,000, no? Kayo na magpapagawa. Maganda dito, maramihan yung bilhin nyo mga kapatid. Mas makakalis kayo. Tapos set up nyo na lang. Pag naayos nyo, mabibenta nyo pa ng mas mataas pa dito. Yun yung diskarte dyan mga kapatid. So ayan po yung ating quick update dito sa mga reposes ng
Wiltec. So punta na kayo dito mga kapatid, dito sa Wiltec. Ayan, Santa Cruz, Lubao, Pampanga. Yung kailang address. Bona Street, Santa Cruz, Lubao, Pampanga. So ayan po. Maraming salamat. Then God bless po sa ating